Hi guys! Welcome back sa isa na namang episode ng technical discussion na kung saan ay sinasagot ko Hello guys! Welcome back sa isa na namang episode ng technical discussion na kung saan ay sinasagot ko ang yung mga katanungan base doon sa previous na upload ko or sa previous episode na itong ginagawa kong series na to. Kasi guys, gumagawa ko ng bagong episode na itong series na to every first Tuesday? Hindi ko na alam. Every first Tuesday ng month. So yung next episode would be next month, which is August. July na ngayon, August. Yon. So guys, kung gusto niyo mapasama sa next month na episode, mag-comment lang kayo sa comment section down below netong video na to ng kahit anong katanungan nyo. Anything and everything under the sun, wag lang below the belt. No, sisikapin ko or gagawin ko lahat ng makakaya ko para masagot yan. Also guys, take note nga pala, no, hindi lahat ng questions nyo ay masasagot ko kasi meron lang ako limited time for this video kasi masyadong mahaba yung mga nagiging video ko. Hinahabol ko yung at least or at maximum at most 12 minutes. So kung hindi kayo mapasama, okay lang, mag-comment na lang kayo sa susunod na video. Also nga pala guys, kung magtatanong kayo sa akin, make sure lang na nakapagtanong na kayo sa lahat ng tao maging sa kapamilya nyo. And especially kay Google. Kasi kung magtatanong kayo sa akin, make sure lang na hindi rush yung tanong nyo. Kasi kung rush yung tanong nyo, well, most likely yan, hindi ko masasagot yan. Kasi nga, isang beses lang ako gumagawa ng bagong episode na itong series na to, which is, ayun nga, first Tuesday of the month. So yun guys, nasabi ko na lahat mga gusto kong sabihin. So let's get into it, no? For our first comment, sabi ni James Imperio, sa ano yun? Harry Potter yun. Sabi niya, congrats for hitting 50k. Yeah, 50,000 subscribers. 50,000 subscribers na tayo guys. So maraming salamat James, and maraming salamat sa inyo guys for subscribing, no? For watching my videos kasi totoo yung sinasabi nila na it means a lot. Yeah. So maraming salamat. Next, sabi ni Darin Sithar or Sitjar. Third comment, 7th like. No, sobrang informative sir, more PC tech videos. Yes, more PC video, more videos in general. More videos talaga. And also nga pala, I am thinking of making a gaming channel. No? Kaso nga lang, hindi ko alam kung ano yung lalaruin ko. Kung meron kayong mga suggestion na game, comment lang kayo sa comment section down below. Kasi ang iniisip kong i-upload doon is Valorant and yung Phantasy Star Online 2 New Genesis. So, pero kung meron kayong ibang suggestion, comment kayo sa comment section down below, tapos tatry kong laruin yan. Or, ewan ko, ang plano pa lang naman yun. Anyway, so salamat Darin, no, for the comment. Tapos next, sabi naman ni Harvey Boy, napansin mo rin yung haba ng video mo. Haha, nice one. Yes, napansin ko yun. Ang haba ng video kasi eto, sasabihin ko lang, ang golden rule kasi pagka isa kang or pagka nag-i-edit ka, ang golden rule is pagka na-render mo yung video, panoorin mo. Okay? Pagka pinapanood ko yung video, yung usually na dati, yung mga video ko dati usually is umaabot ng 20 to 25 minutes in average or in general. So, minsan I don't have 25 minutes to spare para panoorin yung entire video. So, the reason, no, yung main reason kung bakit ko pinaiklian yun is kasi, well, wala akong time masyado noon para i-review yung video, and also bumababa yung retention ng channel ko, and ayoko nun. So, papaikliin natin yan. Yun. So, Harvey, maraming salamat sa pagko-comment. Next, sabi naman ni Nathaniel Peña, okay lang po ba gumamit ng mining GPU for gaming? Currently using RX 580 4 gigabytes DVI. So far okay naman po yung performance na binibigay niya. Kaso nga lang hindi ko alam kung hanggang kailan ang lifespan. Lagi niyong tatandaan guys, yung mga GPU or mga video cards na ginamit for mining is ginagamit sila 24/7. Kasi what's the point of mining kung hindi ka magto 24/7? No? To maximize your profit, para mabawi mo yung investment mo, syempre, hindi naman hahapitin, pero gagawin mo yung kumbaga gagawin mo yung kung ano talagang dapat gawin, which is yung 24/7 mo yung mining. So the reason, no, kung bakit pangit bumili, or at least sa opinion ko, or marami rin naman nagsasabi, pero at least sa opinion ko, for me, pangit bumili ng mga GPU na ginamit for mining kasi umiikli yung lifespan nila. Bakit? Kasi guys, ginagamit nila yung 24/7, and also ginagamit nila yon pagka nagmimina sila is nasa sila lagi, underload sila lagi, 100%. So, pagka ganun kasi yung ginagawa, bababa ang lifespan ng GPU or ng video card kasi kumbaga sa sasakyan, nalaspag mo na yung GPU.
Okay, so nalaspag mo na yung GPU, laging mainit yung mismong chip niya, no, yung mga ganon. Balik tayo sa question mo. Okay lang po ba gumamit ng mining GPU for gaming? For me personally, no. Hindi ako in general, I hate buying second-hand items. Pero kung no choice, ako, syempre, bibili ako ng second-hand item. Pero as much as possible, hindi ako bumibili ng second-hand. Kasi kahit pa sabihin ng seller na, ay, maalaga po kami. Hindi mo naman talaga alam kasi kung maalaga ba siya or kung ni-refurbished ba yung item, yung mga ganong klase ng bagay. Kasi madali lang naman magsinungaling eh. Yon. So, for me personally, ayokong gumamit ng mining GPU or any second-hand items in general. So, ayun, in terms of lifespan, honestly, hindi ko alam. Kasi hindi ko alam. Sino ba nakakaalam niyan? Pero siguro kung ginamit siya ng matagal for mining, maikli na lang siguro yung lifespan niyan. Swerte mo na kung umabot sa'yo ng 5 years yan. So, Nathaniel Peña, I know sobrang hirap bumili ngayon ng video card. Pero, well, you gotta do what you gotta do. Hindi okay para sa akin. Pero kung no choice, then why not? So, yun. Maraming salamat, Nathaniel. Sana satisfied ko sa sagot ko. Next comment, sabi ni Ronmar Abalos. Hello Idol, I'm grade 10 student. Any tips po about sa technology na dapat kong advance na pag-aralan para sa darating na senior high? IT kukunin ko. May IT ba sa senior high? Alam po sa senior high ano ba yun? ITC? ITC ba yun? ICT? Hindi ko alam yung mga strands ng senior high pero anyway, so kung IT ang kukunin mo, ako kasi hindi ako ng senior high pero i-base ko na lang yung sagot ko dun sa na-experience ko nung sa college, no? Ang naging edge ko or ang naging advantage ko sa nung nag-IT ako is matagal na kasi ako nagko-code, matagal na ako marunong mag-code. So isa yun sa naging advantage ko. And also, kumbaga jack of all trades, master of none. In Tagalog, no? In Tagalog, marami akong alam pero hindi lahat ng alam ko is magaling ako doon. So ayun, pero kung sasagutin ko yung tanong mo ano mga dapat mong i-advance, siguro mag-advance ka sa coding, yung mga basic lang, HTML, tapos PHP, Java, C#, huwag na C++, sana sabihin. C#, tapos when it comes to hardware naman, like sobrang basic, no, yung CPU, cache memory, ano pa ba, yung mga hardwares, kasi hindi ko lang alam kung gagawin sa inyo, baka pag-build din kayo ng PC bigla. So, i-advance mo lang yung mga ganon. Hindi ako graduate ng college, so hindi ako yung tamang taong pagtanungan nito. So, ayun. Anyway, Ron Mar, maraming salamat sa pagko-comment. Next, sabi naman ni Don Hero PH, siguro ito na yung last, or, ewan ko, pero sabi ni Don Hero PH, hi po kuya, gagana ba ang PC kapag iba-iba ang components na kinabit? You mean like, for example, motherboard mo gigabyte, then video card mo is Asus, mga ganon. Wala namang problema doon. Kasi, kahit sabihin mo na ang motherboard mo gigabyte, ang video card mo is Asus, well, yung GPU, yung mismong graphics processing unit na gamit doon is from Nvidia pa rin naman or from AMD. So, wala namang problema doon. Ang magiging problema mo lang siguro dyan is yung pagsisync ng light kung marami kang RGB lights. No? Kasi gagamit ka ng, for example, pag may gamit kang Gigabyte and Asus, gagamit ka ng RGB Fusion 2.0 for Gigabyte. Gagamit ka ng Asus Armory Crate for Asus. Pero other than that, based sa experience ko, wala namang problema. Marami namang gumagawa na, wala namang problema. Kung gusto mong mag-canvas, kung tinatanong mo to kasi gusto mong kunin lahat ng mabababang price, no? Pinakamababang price ng ng motherboard, nakita mo Gigabyte, pinakamababang price ng video card, nakita mo Asus, pinakamababang power supply, nakita mo MSI. Ikaw bahala. Pwede naman, wala namang problema doon. Kasi at the end of the day, it's the same. No, it's the same, magkaiba lang ng brand. And yung mga features, siguro nagkakatalo yung iba. Yung iba meron ganitong feature, iba wala. Pero gagana yan, walang problema dyan. So, Don Hero PH, maraming salamat. So, last na natin is sabi ni Aaron Granada. Sabi niya, good evening, sir. Ask ko sana saan po makakabili ng computer parts within Metro Manila na mura. Planning to build PC. Kung within Metro Manila, doon sa Gilmore. Definitely sa Gilmore. Pero kung malayo ka sa Gilmore, well, sa mga mall. Pero mahal na sa mall eh. Hinahanap mo mura eh. So, yun lang yung marirecommend ko sa'yo, no, yung Gilmore.
Kasi based sa experience ko, mas mura talaga sa Gilmore compared sa ibang store. Lalo naman pagka nasa loob ka ng mall, sa Cyberzone for example, mahal. So yun, Gilmore, punta ka ng Gilmore, mura doon. So ayun na yun. So I guess that is it guys for this episode of Technical Discussion. Maraming salamat ulit Aaron ba pangalan? Yeah, Aaron. Maraming salamat Aaron for the comment. So yun guys, maraming salamat sa panonood. I hope yung parang sa mga sinagot kong binasa kong comment and sinagot ko na tanong is satisfied kayo sa sagot ko, kasi kung hindi wala na akong magagawa dyan. Ayun yung sagot ko. Katulad sinasabi ko sa inyo, hindi ako graduate ng college, hindi ako professional sa kahit anong bagay. So kung magtatanong kayo sa akin, magtanong kayo at your own expense or at your own risk. Parang Basically, ang mga sinasagot ko lang naman na katanungan guys is either na-experience ko or napag-aralan ko na. Pag neither, then wala. So yun guys, maraming salamat sa panonood. As usual, kung nagustuhan nyo yung video, please hit the like button. And kung hindi nyo naman nagustuhan, bahala kayo dyan. You can do whatever you want. It's a free country. Also guys, comment kayo sa comment section down below ng mga katanungan nyo. Whether it's about computer, it's about me, or it's about anything and everything under the sun. Basically, wag lang below the belt. Tatry kong sagutin yan sa lahat ng aking makakaya. Also guys, inuulit ko yung notice, no? Kung magtatanong kayo sa akin, make sure lang na nakapagtanong na kayo sa lahat. Nakapagtanong na kayo sa technical representative, sa sales representative, sa magulang nyo, sa teacher nyo, sa prof nyo, sa kaibigan nyo, lahat. Lalong-lalo na kay Google, kasi Google knows all. So make sure lang na nakapagtanong na kayo sa lahat bago kayo magtanong sa akin. Kasi sinasagot ko lang yung mga katanungan nyo, katulad ng sinabi ko kanina, based sa napag-aralan ko and based sa na-experience ko. Pag neither, hindi ko yan sasagutin, hindi ko yan babasahin. So ayun guys, mag-subscribe kayo dito sa channel kasi napakarami pang tech-related videos as well as unboxing and review and PC building videos coming up very soon. Once again, my name is CJ. Magkita-kita tayo guys sa susunod na technical discussion next month or sa next kong video.